May abot ng video ko daw sa Ismalin. Nalagay na iba-vlog daw niya. Ano kausap ni Tito Open? Ano ba yung sa inyo? Wala nga, nakikita nga. Ayaw. Tumigal daw, kasi paano? Paano pag...
Pero iba hindi nadikit, iba hindi. Hindi nadikit. Oo, mahaba lang. Dalawa. Oh, dali, pasya mo na. Pasya mo na kay mami. Balik. Naka? Nakapal.
Hawakan ko, Jeff. Ha? Grinder? Congratulations!